guys, part 2 na nito guys. Please subscribe, like, and share. Maraming salamat. Basta kek terlepas biyahe na. Trabaho po dito, i-double trabaho dito. Trabaho yun. Ang isa ka bulan yung trabaho dito sa butcher, saka simana dito. Bago daw kayo. Pero mahanag naman ka. Mahana yung lawas. Training dari. Pagkapot trabaho dito, di na ko mao. Oo. Yung dari. Gaspasa ba yun? Bilang kapihawan. Oh, sa libur. Dari pila naman yung iyaw rin. 5. Ito guys, adlaw. Gara-gara. Pwede kayo may kahanson sa una. Dagan kayo. Dili, ang mutira, magugato yung tirador dito. Oo. Malangan man, na mapangit ang trabaho. Suko man tag-iya. Tag-iya sa baka. Mapangit ba? Ang patira lang ka na paghati, pagkakana, nagtagmay. Isang pagputol sa tiil, nagpaspas kayo, dali ka, no? Lutang ko. Ay, magaling po ito. Unang training kaya mo dito, kutungkuan. Nahihubog nga tag-iya ba? Nag-iyaw-iyaw siya. Ano naman? Kito nga yung mga bati na yung pinalitan. Hubog, yung good. Kabalo na kang patay. Ha? Kabalo na kang patay. Di po kami ng patay. Ano pa mo patay? Kuhan lang, hiwa ng ulo. Anong patay na daan ba? Kuklo ng ulo. Abot dapat mo na pagpatay. Mabul ro ba kayo? Ano na lo? Dino? Ang kuko. Ano ko? Ako. Ano na, luhod yun na. Hindi na mo luhod, nabagsak. Yan. Bangon man. Pero pa, kaya ko na. Nagganit. Matay. Ano lang yun, one time. Patay, kitsa ka no? Lagi kuhan nga. Kuhan mo, matadiro rin to dyan do. As ara ba? Sipiat, kadong mo. Ano ko kayo ito, di kayo man. Limpyo na lang. Eh, aka na, limpyo na nyo. Nagaghan ka itong ihaw itong panahon na mo. Sunod na ito, tighan na. Ang karoon mo, sinir ka yung kuhan nun. Nauna, nagaghan kayo din niya. Pas, grabe lagi. Piniluhay. Pag magpatay, dagan na po, dislime. Dagan, malimpyo na po mo. Lahat na po ito. Kitsa mo kuhan. Ambo kayo ito sa una, kinaghan. Nga naman ko yung mga kuhan. Magsimol, nagmul, ano ba? Subing order. Hindi naman agi. Sa mga niya, magbinya lagi ang kuhan. Sa una, yung naman lagi ako kaya, yung 30 takbo. Sa mga lang katay, may nahimas kong katay, urasay man. Pulo, ano. Karoon kay kuhan. Hindi na kayo Pang pas-pas. kami nag-ihaw kay kuhan. Tracy. May kayo. Itong last pa jud kay. Mayroon na 30 ba kay magtumba na, mag-ilog man, kaya kasi mukuhan. Gusto ko makabalo ba? Ako yung kunan tayo, ako limpyo ha. Ikatay. Kamot jud kay mo jud. Kaya di man po ito di kagpalo kay tanawon man ka sa Amerikano. Ini aktor, tanaw.
meron sugod lang mapukuan. Pizza dos. Panggabi bagyo. Uyas panggabi. Ajig kadlaw, mga baboy. Pang baboy na. Break. Break na po. Oo, Okay. marami pagkadlaw. Kaya eh. Ha? Marami nagpakadlaw ni ako yung kaya. Baka lang mo, baka. Sugod ng iyos baka, na size. Size. Mga Sino ka So, meron? Meron daw. Diba? At so, ma-enjoy man ka. hindi eh. Pasar na ka. Wala. Ano na. Review na po. IELTS na wala na. Karon, kung ano sila ron? Di ka ka-training kung IELTS. Ha? Di na ka ka-training kung IELTS. Suma pa IELTS. Dapat pasado ka ka IELTS bago ka mag-train. Mo ba? Karon, Dito lang mapasal ka IELTS na daan. Pwede. Wala. Diretso na ka. ito, Timuro mo yung problema. apply lang ka. Apply. Pero na may tikuha. Na may agency. Oh, ni matong agency. Kuhan ka nito. Kaya kita ko kaya kuhan sila. Sa laptop ra. Laptop ang Interview? Pasar ha. Lupad ah. Yan ang slaughter nga daan no dahil Australia dia kada uli lagi niya. Pinagkuyaw mo pa kaon mo. Kaon yun tanan, inom pag yun. Kaon inom yung panda. Ano yun, inubugay. Grabe mo gas ko eh. Monday millionaire. Millionaire, inukulin niya ba? Inom pa ka na kay banda. Rock bar. Pero nakabalik ko dito. Wala na may build, puro na magbalay. Gwapo na magigbalay. Wala, magpadaka na yun, no? Igadawang round ba, balik. Gwapo na tayo, eh. Kaya kaya, mas mo, kung man yun daw ka, mas mo, makakwarta man yun daw ka mo, ibigay yun ka sa mga friends yun daw ba, pakaon. Ano, abot na, patawag ka lang. Share of blessings lang. Ito may budget ah. Sa kabuang budget. Inom kaon. Iya na na. Ha? Apoy kayo. Ano gumato siya ako ano ko. Kung nata tong pinakagamay na sweldo 120 monthly. Magkauno na ko na. Ano din makapakaon. Dapat nabuha dito ka no? Pero namo gitaw mo pang anak. Oo. Napoy taong lalom na kayo nagbalik. Napoy lalom. Ibo na lang mga lechon isa. Tipid. Ipit ka kay Mahal plite. Balik. isa ka lechon ya. Dua ka kiss na rin doon sa mga bites na. Wala mo kiss na. May ako mag-isuldo dito mo. Ay, reklamo diya. Yan muna pagbiyan ako na. Ako may pamilya. Wala na. Ano ko gibuhi? Di man po pwede ko ko kadali nga. So pa naging. Okay, may malang di pang-usikan tao mo. Dagan kayo na. Dagan na. Ay pa. Putas ka mo. Pero, ay pa. Ganda. Putas ka mo. Putan ito.
Diba, dapit. Tama na. Sige, nag-aircon dito. Kasya. Dito. Tama. Asas lang. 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 Di pa. Up. Di pa. Up. Ayun, gusto ko na. Puro na, lubat pa. Dito naman. Lagyan lang ka ha. Dito, sa balay, pinagyan ko sila. Gusto ko bukol. Ayaw, kinatog si mamang. Kaya na yun man ako. Ayaw, natog lagi si mamang. Magdulat. Maglamon. Gas ko boss, masakit. Milyonaryo lang. Itawag mandaan na ito. Milyonaryo yun. Sa 10 months lang, wala. Bawi na nila. Million na. 10 months pa lang. Yung pugihan pa dyan ang overtime. Masakit. Kana. Time to church. Kaya kaya mo ba, wapa kalarga na nag-utsi. No? Wapa kalarga, nakatuon na. Saan na lang, lupat na. Sino pa sila dito? Kutsi dito, kutsi dito. Kaya naman ko yung kauban na, sa Riyadh, yan na. Dato siya sa bang na. Amuan siya. Ano may kutsi? Kaysa daw magsigikuan. Utang ba, utang. Kutsi. Utangon man sila dito, basta pabangkin na ka. Oo. Kaysa sila commute. Masa issue lang. Isyuhan ka ba? Sinuhan. Bayad ka. Hindi ko malang dito magkagalan. Oo. Lisensya na. Ha? Lisensya na. Isinsya. Buwan ko balik. Kaya din kaya dito no? Kanang UK, lisod kayo kay baliktad. So wala ang ay tuo ang kwan. Nagila. Sa UK. Ano pa na? Oh, Balik ka nila ha? baliktad. Ang pag-birthday pa no? Gani. Pero kuhan man god, ganong takas man ilang day no? Daghan. Kwan yun So mo. malili mo kung daghan. Madagang lane ba? Kaya pwede wala to man no? Iwan to lupat. Di. Maka-birthday ka to. Korbada ang birthday ba to? Pero may no? Tuo pero Kapag sa Pilipinas, ibalin. balik. Convert. Ano kita ko okay? Sa tuon man na pag kumanta na, wala na. Pila ikaw rin mo? 295. Loaded siya. Pero 3 plus na. Every wagon. Ang barato-barato, katong dili wagon. Pwede 250, 240. Pero na-trace na daw. Pila kayo ko na ano, ang utang na. Depende sa kuwan. Depende sa kung gusto ko na pinakabarato, ang pinakabarato na nga yung mga tanan, yung dagan na 155. Yarda 155 na. Utang na siya, utang. Hindi, cash na siya, pero yung mga tanan 155, dagan na. Ah, Pero wapay restro, wapay pintura, tanan, dagan na. Convert na tanan, okay na, nanay aircon. Pero kaya lang, 1,000 tagway. At welding, tanan ba? para repent ha. Napa. Kaya repeat lang, gajin ko, pa. Bistro pa. Restro, gan, gatos Japon daw.
Mura, hindi ako. Mayroon ka ng diferensya. Kuhan lang po na, timing. No, kami sa Diyos, may mong dagan. Ano? Sa drive ni mo, di lang labad. Oh, okay man. Mira. Nagabasa kayo ng ulit, no? Nagabasa kayo ng ulit. Wala kaya. Hindi ka nagabasa. Masa, hotpot, mula, pligo, ako na pililit. Nahunggaw man. Okay na. Every Sunday, may mga dyan niya. May soccer ba? Saturday, Sunday. Sakit. Hindi na, kapit na. Zero. Xerox ang basta. Ito, tama. Ha? Oh. Kaya ka ano lang. Higit ko. Ano si Deng? Ano ko dito? Ako ba si Kuya Vicky? Trabaho. Ano na Kuya Vicky? Maglungkon daw. Trabaho kami. Ano lang, sabihin ko siya. Dali ka sa taas din. Sa taas ka ba? Napansin naman ka na ako eh. Ha? Kaya kayo nakatawa. Ano si Deng? Gusto mo ito? Gusto din na ito mama. Ato po. Ito, katoga na. Una-una ko. Una tatlong agna. Ha? Una-una ko tatlong agna. Huwag ka mo yung ano. Ano guys, bitideng. Tigan ko mo dito. Ang aga na. Aga mo. Sakit kay lawas. Ato na sa kon ba? Napan. Sityo Napan. Ang secret falls niya. Asa kaya tapos? Asa kaya tapos? Guma. Barangay Guma. Sityo. Natunga sa bukit. Tago ba? Tago kayo? Upload lagi mo. Upload ito. Still lang. Baklay kami padalong kay oras. Baklay. Dili pas-pas normal lang. Pati lisura di sa dito ang dalan mga di sapa. Sugaton din ang mga sapa dito nga nagad meron tubig. Meron puro bato, slide. Dito mo nalaman sa bato kay
pagkabot niya sa Tako mo tawa ya. Tako siya ba tako? Tungas bukit. Saka pa juga nga pagin ng luka. Saka dito sa pagkos. Mataas kayo siya. Bilang ka. Mataas na makalubit. Mas ng pulse ba? Murag mo kusog-kusog da no. Yan mong ingay, kusog din yan kusog. Nalagit yung kusog man. Hinay. Nakataan din ng babaw. amrog dam. Dipilay. Kana na may bangas ko niya. Likuran man. Di ka na Ay, pagmahawa sila kusog ka sa bus. Kung may landalan. Lalong punoy din. Lapas tao. Gila yung rutan na ba? Gawas ka rin. Itong ganda. Itong bigyan ng tubuha. baha. Baha. Kuyaw kayo ba? Ay, hadlog ay. Wala ba kita mo ba dito? Dili kita mo kuhan. Hindi mo dako. Sa kakwa ng ba? Hindi mo kung ba, wala ka talagang. Kusog yun ka, matsambahan. Ana, git. Hindi na yung tanatan-tanaw ko, dari agi, pasulak ng mga bata, maulahin lang ko. Tulak ka ng sistapang na. Ito ako sa... Ito ang madika sa ubos mo. Sa oras ito sa isura. Mas nabigin o sa babaw. Pagpuntak mo sa ulo mo na. Nang purnas mo sa mustaran. Ito na, ito na. Ha? Patong sa bato? Matay ka ng bato mo pre, ang video, malas tunga. Ano diyan, malas tunga, ang suga. Puti. Taplin, jud. Ano pinakanabis? Puti rin. Hinahilig sa ka. Ah, wala, beli mo rin matulak naman, manakam na eh. Sa panukit eh. Yan, pag mga na... Balik rin. Manihapon naman. Eh, alas 6 naman. Gira siya, gira. Ito din. Gira na. Apa natin magkihantong? Ano, may cards. Tanggalas ano eh, ito sana. Gani. Makasaka ka. Patagin tanggalan. Dapat magpapayan ng siling ma'am. Uy, magadong. Ito, makawat sa oras? Ha? Ito makawat sa oras? Huwag ka nanay. Down sa oras. Ha? Ha? Si oras daw, mga. Pan. Sa oras na makawat. Hindi ka kainom sa oras, wala siya sa time. Nakakuha na siya, skilas. Ito yan na. Ay, alas mo. Musipa, mamusipa. Ano siya? Ilan man? Hindi ko lang, boss. Maglaga kag ice, ha? May ice ng tagas. Mag-reviewan ng kaldero, tapos butang tong ice, mataas. Para masulod, huwag ka lang, no? Magsabwit sa kabasong tubig. Yung pagkabukal niya, nabukal na. Isa lang kabukalan, ibutan mo sa doon kamag. Karon, ipainom niyo mo sa ha. Ipainom niyo sa iyang unit na dito mapasok. Ha? Inom mo niyo doon kamag. Sulod sa tulog oras na ha. Halimbawa, alas 6. O, alas 6, alas 7, alas 8, mag-inom ka. Ha? Makuha niyo mo ng alas 6, alas 7, alas 8. Ugma na po katulog yapon. Pero bago mamaho, bago manito, bago mihapon. Ha? Sa kaay, sabog-sabog sa kamasong tubig. Pagka bukal, ibutan sa doon kamag ha. Boss, magawa sa kadjot, boss.
Kung ano sa sakyanan, taligsik daw. Ah, Alam ko na ang mga kumatapon ko eh. ayun. Yan. Meron. Tadi. Ayan na. Ayan na natin na ano yung natukan. Anak-anak ako ba? Ulat. Ready? Go! Ano laptop ma'am? Mata doon. Mata doon. Ganun. Saka na. Up. Natin. 1,000 ako mo. Nabot na kayo na mo to. Ano no? Eh, bangun na dong. Relax. Ay, pagpasa ko na. Nakaroon ako, mali sa tamali ko ha. Na 20 na mo. 2,000 na. Magawad ka na lamig ay. Yung 2,000 na. Ganun, mamay na ka dong. Jesus name, ayun na. We just judging pants jacket. Oh, Steve. I
Thank you for watching guys.